pawawarang kabisan sa tuga panahon kay kultura. Hindi ato mag-awaray nun, bisan pera pakasiglo ang lumabay. Diri susumhan at mag-awaray, magpapabilin lagi hapon bisan nagun kay maubay kudman. Urat sa sarayaw, magpapadayon na bisan sa lugay ni rasyon. Kurat sa lagi hapunan ay bisan diin na sarayawan. Ibu makikitan, kurat sa lugar at kinaarigan. Kay kung di mawarang magpamamigaw ang sarayawan, ay kurat sa gudlang nagatagkaliawan. Kurat sana kakaribong bisan di sikat ihapon, na binahabang nga parupatron. Kurat saan maupay sayawon, kay kung di ikaw ang natukahan sa kay waray kagagalugian, kaya di mo mapilitan ang pagsayaw ikikitan. Padi-padihan na na magsarayaw na kita, kalipayan kang karisuhan ikpadayon. Sige adam na iton imo igarala, kung fokus pa ito dali pagpasok nila. Pag-aro andam na kay baging masurog ka na, yan aging pagsayaw at tungar kakurat sa pagtawangahan nga ran kung kinahanglan listo ka. Dali ang kay masunod pa ito, ibasang tangang pasupasupaton na tigangan. Ayaw kita pag-inalang alang, kaya't baga oras bulawan, pahimol sini nga higay. Ay kung pag-inay-inay ka pa, hasta ka bang unang ka, ay kurso na dalain lubot ito't baka salit sangkay. Ayaw pa-ugi para diri ka maalkansin, kakaraghaliwugin bayan, kundi matuman anim karuyan. Tandang may oras kang pikahin, o mga lugar kang tirahin, paniguruhigon, ayaw pagpa ano nga nadiri kaman haakon, nagsirikato nga agulaan ebhigong maon. Kay ano nga tigdalaga nagpabukaha ako, nag-iba naman ang imo desisyon. Hala ko na siya man ang iyong karuyag, matugot ako nga kita kaduhain magbubulag. Bisan ko't masamaran iton ako dugang, kakaroon ko na nga kay panan. Pero mo mahihimo iday mong sa pumay, ako mahaglubisan paghuti ay lang. Karuyag ko iday nga magpanis kita, pagsayaw bisan madali ay lang. Pagkarayog ka na ayaw higalimti, at mga kalipay gagin sa ruwanta. Ang pagsayaw nagkakaadugod kita, dugdong ko bisan harayo ka na. Diri ko nagud ikaw mapupugnan, bisan masakit ining akong dugan. Pipiriton ko kay karuyag man, kung aato ka na hindi paglalaktan. Diri mo ta ako higalitan, kung pananglit bumalik ka ako. Adam ako nga ikaw karawaton, kung nabagatian mo ang tukar na kuratsa. Nasulod na dayon haakon na huna, at di mo kabaysay ng nagpapigura. Kung nagsasayaw kitagatua, hasayaw kurat sa akong nakilala. Mahusay nga daraga, siksing
biyaan ka partner, pasti lang igon na surrender. May daman liwat sayaw nga lubi-lubi, abinunong og sarampati, mga sarayawon na summer lady, ang kurat sa vida na permi, at hermana, ang naguna, indadarabot nga di kapitana, daghi pausan mga bisita, ang kadaguhan iragana, at tuna haladaw kita, napurog na burog ang madisgapos sana, at kritis pagutha ang galak tiro ka, upay-upayan pamustura. At tuna haladaw kita, napurog na burog ang madisgapos sana, at kritis pagutha ang galak tiro ka, upay-upayan pamustura. Liwat sayaw nga lubi-lubi, at minuno og sarampati, mga sarayawon na summer lady, ang kurat sa vida na permi, at hermana, ang nagumuna, indadarabot nga di kapitana, daghi pausan mga bisita, han kadabuhan iragala, at tuna haladaw kita, napurog ang padisgapos sana, at kritis pagutha ang gala tiro ka, upay-upayan pamistura. At tuna haladaw kita, napurog ang padisgapos sana, at kritis pagutha ang gala tiro ka, upay-upayan pamistura. Iton, asat silhiga. Dilanay kita matawag samtang diri pa natatapos. Salamat kagawad Martoni Ubaldo and Attorney May Machika, thank you so much. Ikaduha pala sa ayaw kagawad, maikatuloy ni Unina. Pero kala, may da parida. Sige. Pero kalana niyo kay bakit masunod nga masayaw dire gumala kay damo padida. Manupakito ay lanay ko na uli kay adi pa ito sa nga partner ni kagawad. Ada pa? Okay, sige. Pero kulanay manupakito kay adi mi ora alams na. Hitsunod, Kapitan Laktaw, palit kitahin vacuum para madagmit. Dingani, bakho. Makuri pagbako kay manipis, vacuum good. Diretso nga tot kahon. Nasilhig na.
Jala. Okay, so sa kita nga kumatong sunod nga masayaw, we would like to thank anaton hinigog mga mag-asawa nga hermano yana. Ano, Mr. and Mrs. Cesar and Ana Rodas.